lahat. Ulo, mata, tenga, bibig, lahat tanggalin mo. Diba, sasabihin ko sa'yo, hindi kita inalam ang pangalan mo, pero babansagan kita ng 24. 24 years old na babae. Sige, 23 lang kasi ito. Sige. Kaya, ayun. Mabait ang Panginoon. Ayaw ng Panginoon ng away. Gusto ng Panginoon kapayapaan. Ang dala ng Panginoon Kristo ay kapayapaan. Alisin ang galit at inggit. Naintindihan mo? Maging masaya ka na. Sige. Tanggal. Pakawalan mo ang demonyo sa iyong puso. Tinutokso ka lang yan. Gusto mo bang pag natalo kita at tinalo ko yung magdarasal mo sa araw na ito, dahil hindi naman mananalo sa Panginoon yun, gusto mo ba yung sakit nito mapupunta sa'yo? O gusto mo na lang doon mapupunta sa pamilya mo? Diba, pangit yon? Ikaw ang nagbenta sa kanila at binenta mo rin ang sarili mo sa demonyo. Naintindihan mo na? Ngayon, tanggal. Ubos. Lahat. Alisin mo ang galit sa iyong puso at kaluluwa para makaalis at makalaya siya sa sakit. At kakausapin ko pa yung magdarasal mo. Ubos. Dulong po yun to. Sa pagdarasal. Meron pa, wala na. Sige, tatawagin ko ha. Ate, 24. Naintindihan mo ha? Sige, umupos ka, tumabi ka sa gawing kanan para hindi ka mahila ng demonyo. Naintindihan mo? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, tatawagin ko yung dinadasalan mo ha. Sa pangalan ni Jesus, Panginoong Jesus at Amang Nazareno, tinatawag ko po ang taong inutusan ng babae ng 24 years old ng edad. Tinatawag kita bilang instrumento ng Panginoong Kristo, ang taong nagdarasal dito kay Mary Joy. Kung nasan ka man dito sa Pampanga bilang instrumento ng aking Ama sa bansang Pampanga rin, tinatawag kita bilang instrumento ng aking Panginoong Kristo. Ikaw na kung saan ka man naroroon, tinatawag kita bilang instrumento ng Panginoong Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Pwede ba kita makausap? Ikaw ang nagdarasal? O pwede. Babae ka lalaki? Lalaki. Lakasan mo. Babae ka lalaki? Lalaki. Ilan taon ka na kuya? 72. Ako ay isang instrumento ng Panginoon, ay manggagamot din ako sa bansang Pampanga. Kung ikaw ay nakatalaga sa bansang Pampanga, sa Pampanga rin ako nakatira. Naintindihan mo? Pero hindi ako kapampangan. Kapag asawa lang ako. Pinatalaga ako ng aking Ama na si Kristo at si Jesus Nazareno. Naintindihan mo? 72 years old ka na. 40 pa lang ako. Naintindihan mo? Malaki ang agwat mo sa akin. Para rin nakitang tatay. Pero wala akong kamag-anak dito. Naintindihan mo? Hindi ko muna alamin ang pangalan mo. Kung pwede bang tanggalin mo ang dinasal sa'yo ng babaeng 24 years old, hindi ko na inalam ang pangalan niya. Kung pwede ba? Sige, gamitin mo ang iyong mga kamay at tanggalin mo yung dasal. Ubusin mo lahat. Tatanungin kita saan ka sa lugar sa Pampanga pero hindi ko aalamin ang pangalan mo. Kung pwede ba? Ano? Sampaloc? Lubao, taga Lubao ka? 72 years old. Saan ka sa Lubao? Mahaba Lubao, alam ko. Saan? O pwede ba? O pwede? Saan ka sa Lubao? San Roque? Mahaba Lubao eh. Santa Cruz, etc. Yun lang alam ko eh. Mahaba Lubao. Tanggalin mo muna lahat ng nilagay mo. Mamaya na tayo mag-uusap. Tanggalin mo yan. Baka hindi mo tanggalin yan. Pipilipitin kita dyan. Tatay, matagal ka na nagdarasal? Matagal ka ng trabaho to? Magkano ang siningil mo sa nagdarasal? Medyo tama lang. Hindi naman masyado malaki. No, sige. Kailan mo to dinasalan? Kailan? O pwede ba tay? Ginoo, o pwede ko malaman kung kailan mo inabot ang dasal? Kailan? Isang araw lang? Sige. Lalaki ka ba? Ilan taon ka na? 70. Lakasan mo. Ilan taon ka na ho? 72 years old. Sige. Hindi kita gagamitin ng sandata. Tinawag ka lang ng aking Ama. Naintindihan mo? Sige. Tanggalin mo lahat ang dasal. Sabi ng kapangyarihan ng Panginoon Kristo, meron pa daw. Ubos. Lahat. Balakaw. Ubusin mo yung dasal. Anong ginawa mo sa dasal? Anong klaseng sakit na binibigay mo?
Pinapasakit mo ang ulo niya. Lakasan mo yung sinasabi namin, bingi kami. Ulo. Pero lalaki ka. 72 years old. Sige, ubusin nyo lahat. Ano ba kinuha mo sa kanya? Ano bang pinadampot mo sa kanya? Picture, buhok, gamit, etc. Ano? Picture lang. Sige. Sabi kasi matanda na yun. Kaya siguro lagi masakit yung ulo niya po. Inumpisa na yan. Pero hindi ko na siya tatanungin kung kailan niya. Pero sinabi niya naman, kahapon lang. Hindi yan kahapon lang. Madalas na sumasakit yung ulo niya po. Yun o. Meron na daw mga 2 weeks sinasabi. Huwag na kayo magsinungaling tayo ha. Naintindihan mo? Sige, tanggal. Diba, 2 linggo mo na ito tinatrabaho? Nadidetect ko yan tayo. Kahit hindi kita yung hinahawakan, nagsasabi sa akin ng mga anghel ng Diyos, hindi pwede doon magsinungaling tayo. Naintindihan mo na? Ginagalang kita bilang isang, ano ka ba, manggagamot? O, ha? Mangkukulam ka? Manggagamot ka? Saan ka sa Lubao? Pwede ko bang malaman? Mahaba Lubao, hindi ko na alamin ang pangalan mo. Saan ka sa Lubao? San Roque, San Arbor, Santa Cruz, De La Paz, saan? O pwede ba? Saan? Saan ho? O pwede ba? Sabihin mo, saan? Saan ka sa Lubao? O pwede ba? Sabihin mo. Bibilangan kita ng 3. 1. O pwede. Saan ka sa Lubao? Saan? Taga San Roque ka? Lubao? Ito si ano, taga saan to? Sa Quezon po. Taga Maynila to? Sa Quezon Province. Taga Quezon siya. Hindi niya alam yung San Roque, di ba? Hindi po. Oo. Naririnig niya lang po. Sige, tanggal, ubos. Tama ni pagdarasal ha? Gumita ka naman sa pera, tama na ha? Okay, sana kung idinasal mo, bumalik sa katinuan yung nagpapautos, naintindihan mo? Matanda na po kayo. Siguro may mga anak ka po na kayo, di ba? Sige, pakitanggal. Lahat. Ubos. Di ba, ikaw ay sinabi mo, ikaw ang nagsabi yun, hindi ako ha? Isa kang manggagamot, sabi mo, di ba? 72 years old ka na. Matanda ka na, lalaki. Tango ka ng tango. Pwede ba ho kayo magsalita? Lalaki kayo. Ilang tanong kayo? Manggagamot kayo, mambabara, mangkukulam. O sige, di ba dapat ang manggagamot, tinuturo ang magandang asal at itinuturo ang salita ng Panginoong Kristo. Walang sino man ang dapat manguna, di ba? Ituro ng Panginoong Kristo ang lahat ng nalalaman mo at susuklian mo ito ng kabutihan para sa iyong kapwa, di ba? Ibig sabihin, parang ako yun. Hindi ako yun, ha? Ang sabi ng aking ama na si Kristo at si Jesus Nazareno, pumunta ka sa bansang Pampanga, ihayag mo ako doon at ako ang gagawa ng himala sa kagalingan nila. Pero kailangan rin nilang tumawag sa akin upang iligtas ko sila sa mga masasama nilang ginagawa. At ibabalik ko ang lahat ng nawala sa kanila kung sila ay magbabalik loob sa akin. At iaangat ko sila sa impyerno. Kahit nasa ilalim pa sila ng lupa, kukunin ko sila kung mamahalin nila ako ng buong puso at kaluluwa. At walang alinlangan ako'y darating at kailanman hindi ko sila iniwan. Sabihin mo sa kanila, nasa puso nila ako. Tawagin nila ako ng buong puso at kaluluwa. Diba? Dapat yun ang ituturo mo. Turuan ng magandang asal. Diba? Hindi maunang inggit at galit. Naintindihan mo? Makakain mo ba ang perang wala namang kasaysay ang ginawa mo? Ipapakain mo sa iyong pamilya? Diba? Hindi maganda. Dapat yung nakakain mo yung pera kahit donasyon nila, yung nakatulong ka, nakagawa ka ng himala, di ba? Mas gusto ng aking ama na Panginoon natin yun, di ba? At least sila na magsasabi na gumaling ka. Naintindihan mo? Hindi ka dapat ang nagtuturo ng kasamaan. Naintindihan mo na? Pagbibigyan kita dahil may edad ka na. Pero bilang instrumento ng Panginoon Kristo, sana wag mo nang ulitin yun. Naintindihan mo? Ayaw kitang saktan dahil may edad ka na. Kung konti na lang ang buhay mo sa mundo, yan ang sinasabi ng mga anghel mo. Sana may konting panahon pa. Magbalik loob ka ulit at ituro mo ang magandang asal para sa iyong pamilya at sa kapwa mo. Maraming salamat sa iyo, Ginoo. Naintindihan mo? Wala na, meron pa. Ikaw babae, manahimik ka na sa loob ng katawan niya. Naintindihan mo?
meron ka na partner, naiintindihan mo? Pumayo kayong dalawa. Naiintindihan mo? Ayaw ko na mahuli to. Pag ginawa mo to, anong gusto mong parusang gagawin ko? Akong hindi na pahintod sa Panginoon na parusahan kita. Pero, ayaw ko gawin yon. Kasi ang gusto ko lang, kapayapaan ang dala ko. Kailangan ko kayong ibalik sa Panginoon at alisin ang galit. Mas angit sa impyerno. Ako na nagsasabi sa inyong dalawa. Naiintindihan mo ko, tatay, at saka babae 24 years old. Huwag mo nang pangarapin na pumunta sa impyerno. Baka sinasabi nyo, kung pag nakita nyo yun, ay di kayo gagawa ng kasamahan. Napakahirap doon. Naunawaan nyo po ako. Maraming salamat at tumayo kayo. Pakawalan siya, ang hilito. Rafael, maraming salamat sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Lumayas kayo sa loob ng katawan ng taong ito sa pangalan ni Kristo, sa pangalan ni Jesus Nazareno. Amen. Ano pangalan ito? Mary Joy. Apelido niya, hindi ito gigisa. Bagabo. Bagabo. Mary Joy Bagabo, dumilat ka sa pangalan ni Kristo. Amen. Idilat mo ang iyong mga mata. Tumutulan ang sipon mo. Unasan mo muna. Unas, meron pa akong tatanong. Putulin video. Ayusin mo yung buhok mo. Para kang bruha. Hindi, pinapatawa lang kita. Ba't ka iyak nang iyak? Hindi ka na namin pinapayak. Ba't ka umiyak? May nakita ka ba? Ba't ka umiyak? Tumingin ka sa aking mga mata. Bakit ka umiyak? Hindi mo alam? May nakita ka ba liwanag? May nakita kang dilim? Liwanag, wala. Dilim, meron ka nakita. Ano yung dilim? Lakasan mo, madilim. Wala ka nakita doon, babae, lalaki, etc. Ano man? Madilim lang. Ano yun? Bahay na walang ilaw, o nasa ilalim ka ng lupa, o nasa punuan ka na walang madilim lang talaga, yung parang wala nang liwanag. Ano? Lakasan mo, para ka nasaan? Nasa kuwebang madilim. Nasa kuweba. Sabi ko sa'yo, may nagdarasal dito eh. Nakita ko yung lalaki. Diba nakita mo yung mukha mo ng lalaki? Sombrero. May nagdarasal dito. Baka yung picture nito nilagay sa ilalim ng lupa. Kuweba eh. Baka kinuha sa Facebook po. Oo. Ngayon, may gagawin ako sa'yo. Anong pangalan mo? Lakasan mo. Anong maiden name mo? Apelido? Ilan taon ka na? 23. Kanina 24 siya. Ngayon 23. Ngayon tapos 72 ko pa. Lola ka na pala. Ngayon, tanggalin mo muna yung panyo mo. Ang sabi mo, masakit itong dalawang tuod mo. Masakit itong leg mo. Masakit itong likuran mo. Subukan mong gumalaw. Huwag kang sumandal. Igalaw mo yung katawan mo. Masakit? Sakit pa? Masakit? Pagpag mo ang sakit mo. Tumayo ka. Sige, pagpag mo. Tapat mo, te. Huwag mo sakit, tapat yung camera. Ay. Nano ako? Pagpag mo. Ano yun? Tigil mo. Jogging. Gano'n mo, angat mo yung mga kamay mo. Para bumaba lahat yung sakit. O, pagpag mo. Sabi mo in Jesus' name. Ano pakaramdam? Hindi na po tulad yun. Hindi na masakit. Liga rito. Dadasalan kita. Huwag mo muna. Hindi, ganyan lang tayo. Huwag mo, ano, kasi nagano yung camera. Hindi makikita yung view. Sayang yung ano. Sayang yung mga bulaklak. Oo nga po. Namimiss ko yung bulaklak. Sayang lang. Kapitan lang kita nito. Tumikit ka lang ha. Yung kulang. Dadasalan lang kita para mawala lahat ng sakit mo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Pakiramdaman mo to ha. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa katawan ng taong ito, patahimikin mo to sa pangalan ni Jesus. Amen. Kulang ha. O, hawakan mo to. Dikit mo lang yung daliri mo. Yuko, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Tingala. Steady lang katawan. Ako lang. Relax lang. Huwag mong bibitawin yung pinahawak sa'yo ha. Relax. Relax. Tayo. Ito kumarap. Straight lang. Straight lang. Ganyan lang.
Relax lang. Huwag mag-isip kahit katiting. Bila. Gano'n mo lang. Ako lang. Yun, tumunog na. Lagyan mo sa piya. Relax lang. Okay. Tayo. Lakad mo ulit. Subukan mo ulit. Ngayon, sigurado wala ka na sakit. Galaw mo, huwag ka matakot. Para lumabas yung init na katawan mo. Lakad ka. Lakad. Lakad. Anong pakiramdam mo? Ba't nakatalikod ka? Umarap ka doon sa kapartner mo. Ayusin mo yung buhok mo. Parang ko siya pagkarakten. Oo. Lalabas na lahat ng sipon mo. Anong pakiramdam? Leg mo. Patimpa mo. Nakasakit. Nawala na yung sakit? Sigurado? Lakas naman yung sinasabi mo, parang ikaw lang nakakarinig. Nawala na may sakit? Tutukin mo si Micah. Oo. Suntok mo yung kamay mo. Tsaka mo si Micah para... Suntok mo yung mga katawan mo. Oh, nawala? Tutunog yan. Sige. Leg mo, galaw mo. Ano? Sarap yata. Nawala? Ha? Okay na. Makinig ka muna. Uminom ka ng gamot kasi masyado mainit ang katawan niya. Pero pwede siyang pero uminom ka ng biogesic lang kahit isang taon, isa lang. Hindi kasi kanina hindi tatalab 'yon kasi may halo siyang may dasal siya. Ngayon tatalab na yung gamot. Kaya ka pinapainom kita ng gamot kasi masyadong hindi ko alam kung saan kanya nilagay kasi sinabi mo kanina nasa kuweba ka. Yun ang sinabi mo, 'di ba? Nasa kuweba ka. Para kang nainitan at para kang nilamigan. Parang kakawawala lang ng kaluluwa mo at ibinalik ng Panginoon dyan. Wala kang espiritu. Diba yung nakita mo doon sa mata mo kanina, lalaki? Tapos sumilip ka ba doon sa likuran mo? Wala ka naman, posibleng may lalaki ba doon? Wala naman. Pero may lalaki doon. Nakita niya. Pero ngayon hindi niya na makikita yun kasi kanina may sanib yan. Kaya yun, nasa loob ng katawan niya, yun ang nakita niya sa sarili niya. Ngayon, ito lang masasabi sa'yo, minum ka lang ng biogesic kahit lang yun. Tapos mamaya-maya pwede ka na maligo. Para lumabas lang yung init ng katawan mo. Wala na sakit. Kanina mukha ka matanda sa video eh. Ngayon, ano? Sabi ko nga sa kanya po na ano na yung mata niya. Oh, para kang matandang-matanda. Bagay, matanda ka na. Sabi mo, ilang taon ka na? 72. 72 ka na eh. Ayaw maniwala. May prueba tayong dalawa. May video ka pa oh. 72 ka. Tapos 23 years old ka lang. Tapos yung karibal mo, 24. Tapos siya, wala nang nanay, tatay. Ikaw, may nanay ka ba? Siya, wala na. Ilang kayo magkakapatid? 7. Sila, 4 lang. Pangilang ka sa 7? Pang-4. Kita mo, layo agwat. Siya, pangalawa lang. Intindihan mo na? Sinungaling yun, kaso pinagbibigyan ng Diyos. Okay na. Masakit pa. Paamoy at padyak mo habang may dasal pa yan. Wala na. Hindi na sumasakit. Epet-pat yung mukha mo, hindi mapinta. Kahapon po pinagwento. Ha? Ay, kahapon. Akala ko, lakasan mo kasi para mapanood ng taong bayan na yung ginawa sa ng mala. Ibig sabihin, papalitan mo to ng ito sasabihin ko hindi ko to ina-upload para sumikat. Kasi malapit na ako mag 1,000, ano na lang, 20 na lang eh. Ang akin lang, para ka makatulong sa kapwa mo. Ibig sabihin, palitan mo to ng, suklian mo ng kabutihan para pag halimbawa may sakit na ganun tao, nahalaman niya na may taong parang gamon na may sakit akong ganyan, tapos punta sa ospital, di ako mapagaling. Wala naman problema sa doktor, talaga medisina yon. Kung talaga meron kang physical na sakit, kailangan mo talaga ng doktor. Pero hindi naman talaga makaya, dumaan ka muna sa amin at pababalikin ka namin. Ibig sabihin, binigyan ka ng himala, nakagawa ka ng kabutihan para sa kapwa mo. Okay na? Nagbago na mukha mo. Naging eksakto na 23. Kanina, para kang 40-50. Wala na sakit. Okay na. Salamat ha. Para kayo magsalita. Magaling ka na ba talaga? Wala na sakit. Wala. Iba sabi ko nga sa'yo, ikaw ang nagsabi na sa kuweba ka. Isipin mo yung nasa ilalim ka ng lupa, bigla kang daanin sa angat. Siyempre, iinit pa ng konti katawan mo. Hindi na makatulad kanina. Di ba, kanina, ngayon, di ba, kanina masakit ang katawan mo. Yung pinalalakad kita rito, di mo mabuhat ang mga paa mo. Okay na? Okay, salamat.